Muling pinatunayan ng Kabataang Kapampangan ang kanilang husay sa pag-aaral. Dalawa kasi sa ating mga kabalen ang hinirang na top-notcher sa katatapos lamang na licensure examination for Certified Public Accountants nitong Disyembre. Pasok sa top 10 sina Aspen J. Santos na tubang Florida Blanca at si Elaika Wilbamba Pangilinan ng Minalin. Nakuha ni Santos ang rank 4 matapos makapagtala ng 89.17 na score. Siya ay nagtapos sa Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa, Manila. Pang-7 naman sa may pinakamataas na grado sa mga bagong accountant si Pangilinan, nag-graduate ng Don Honorio Ventura State University at nakakuha siya ng 88.17% na score sa exam. Kabilang ang dalawa nating kabalen sa 3,058 passers. 10,136 ang bilang ng lahat ng nag-test noong December 6, 7, and 8 ayon sa Professional Regulations Commission. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News.